di makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
results. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga Standard time 46 minutos na ang nagkalabay sa takna nga las 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad si Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pag-Lunes edisyon si Pratuntunan Pizza 5 sa bulan sang Hunyo. Kamusta matagpulamatin natin, kamusta natin si mga kabombo, mga suki natin sa kainan sa busang sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na live sa atin sa FDK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas lang bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makita ano ba tayo natin pupalagan sinihapon si Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapon yung tagsadari kahapon, Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita ang ato ni Balon, sa ato si mga nagpaunang mabalita lokal, barangay Tanod, sospechado sa natabo pagpanglutang sa may banwa ya sa Hinigaran. Biktima, nakaroon sa ospital ng Bulong Santang sospechado, ara sa prisuan sang Hinigaran PNP. Update makita karon sa isa pagidya kasuto incident man sa may nasambit ka banwa sa dentro sa pulis sa pinaka-latest dire pagdumot ang motibo sa tabo nga shooting o pagpatay sa isa man ka persona. Samtang sa balita naton sa palibot niya sang pungsod Sandigan Bayan, ginbasura ang hingyo ni Janet na pulis nga ibasura ang iya sining kaso nga graph angot pala sa kontrobersyal nga PIDAP nga naibulbatong duwa ka mga senador kay Commissioner George Erwin Garcia iga-appoint ko ni President-elect BBM bilang mangin chairman sa Commission on Election. Kag sa balita nato niya sa lawasang pungsod, Estados Unidos kag South Korea nagpalupad sang 8 ka mga missile. Bilang sabat ini kuno sa panginimo man nga pagpalupad sang missile ya sang North Korea. Sa muna nga balita ato ni may balita ato ni Balon sining apro palagad si Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Nauna ang report ni Bombo Carla may defensor sa patrol sino ining barangay Tanod nga ginatudlo suspect sa pagpanglutang sa isa iyag persona man dira sa may banwa sa Hinigaran nga gitunaan sa iya sini nga pagkapilas. Ang suspetsado Tanod do nag-surrender makano sa mga kapulisan naton. Kagi-update naman sa pulis hepe sang Hinigaran PNP atong natabong susunod sa totaliktan nga Sabado. Sa dito isa gidya ka persona man ang napatay, no? Personal nga kaakig o dumot ang ginalantaw nga motibo sa nga mga kapulisan no? Sa siling sa isang krimen. Da magyapon niya sa may banwa sa Hinigaran. So sa pekali niya, kwanta ang live report sa patrol punta kay Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, may hapon, kamin.
Yes, Bobo, that is isa ka lalaki pilason sa nagluntad nga shooting incident sa may barangay Kalapi, Hinigaran, Negros Occidental. Bombo, danis kagang ang ginatudlo diri nga suspensado amo ang isa ka barangay tanod sang Bermeo, barangay Kamalubalo, Hinigaran, Negros Occidental. Bombo, danis ang suspensado diri amo ang ginkilala kay Efraim Herale kag isa ka barangay tanod kag residente sang sitio Bermeo, barangay Kamalubalo, Hinigaran, Negros Occidental. Kag ang biktima diri amo ang ginkilala kay Benji Flores, isa ka farmer kag residente sang sitio Paypay, barangay Kalapi, Hinigaran, Negros Occidental. Bombo, dani sa initial na investigasyon sa mga kapulisan sa kay Police Captain Ryan Villasario, gipadulungan sang suspetsado ang biktima ging kumprontar kag may nagaluntad nga paggalalisanay. Bombo, danis kag dito naging tiro sang suspetsado ang biktima. Bombo, danis so nakaangkon sang igo sang armas luthang ang biktima kag sige layon gindala ini siya sa Arroyo District Hospital Isabela, Negros Occidental kag gintapatan sa nagkakaigo nga pagbulong. Bombo, danis kag sa ginpatigayon nga hot pursuit operation sang Hinigaran Municipal Police Station, tinag-surrender naman lang ini nga suspetsado. Bombo, danis pero wala sang may na-recover nga armas luthang. Pero sunod sa suspetsado, caliber 38 ang iya sini nga gingamit sa tiro sa isa kay Benji Flores sa Bombo, danis. So Bombo, danis pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Captain Ryan Villasario. So far ma'am, the same update natin subong. So hindi pa natin ma-identify ang suspect. We still conducting investigations with regards with identity, and nag-ano kami sa mga possible na makuha natin na CCTV footage kag iban pa nga mga witnesses pwede maka-identify sa iya. Pa aton maanohan base na So Carla, arigaw sa piyakay doon nagbaliskad ang taging takay Kapitan Villasario, pati atade? So far ma'am, the same update natin subong. So hindi pa natin ma-identify ang Okay, bumog Carla, no? Muning pahayag yan ni Kuan, Captain Villasario sa isa ka shooting incident. Po ining shooting incident yung bumog Carla nga suspect barangay Tanod, no? Test masanita daw solosolve na niya bumog Carla? Yes, Bombo, danis kay ang ini nga suspetsado yara na sa kustodiya sa Hinigaran Municipal Police Station for proper disposition. Bombo, danis samtang ang update diri Bombo, danis sa ginalantaw diri sang kapulisan sa Hinigaran Municipal Police Station. Bombo, danis sa nagluntad nga shooting incident sa may Lopez Haina Street, Barangay 1. Atong ang biktima diri amo ang gikilala kay Leonardo Espinosa kung sa diin nagabiyahe ini siya kag dito na ini siya ginsundan sang isa ka suspetsado kag ginatiro patay sa mga pila ka beses. Bombo, danis susunod kay Police Captain Ryan Villasario. Bombo, danis tuman gid ang kaakig sang suspetsado kay tikon lang tawon lang mo danis madamo gid sang naangkon sang biktima. Bombo, danis gamit ang iya sining armas luthang. So isa lang diri ang ginalantaw nga suspetsado sa nagluntad nga shooting incident. Bombo, danis kay sa subong gina-checkar sang kapulisan sa Hinigaran Municipal Police Station ang mga CCTV footages nga lapit sa crime scene. Bombo, danis. So Bombo, danis pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Captain Ryan Villasario. So far ma'am, the same update natin subong. So hindi pa natin ma-identify ang suspect. We still conducting investigations with regards with identity, and nag-ano kami sa mga possible na makuha natin na CCTV footage kag iban pa nga mga witnesses pwede maka-identify sa iya. Pa aton maanuhan base man sa bala nga naanuhan naton kag actually ang suspect ginabalikan niya pag ang biktima para i-finisin. So meaning may kakilid siya. As wala pa kami nakakuha sa medical findings nga halin sa doktor, but base sa mga lang naton, sa mga naked eye naton nga malantaw naton ang isa ka so multiple gunshot na naton at so lang namon
aton maano ang pilagid sa bilog but multiple gunshot pinangato na kita natin. Base sa mga witnesses kan sa ano nato ma'am isa lang kabilog ang aton sa suspect. Ang ginasakyan is single motorcycle ang color black. So amo na yang ginagamit para sa ano man ang gamit niya pag gitawi niya. Base sa mga fired cartridges na nakuha sa crime scene, so pati sa mga basyo, so naton nga .45 caliber. Bukarla. Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, amo to ang pahayagikan kay Police Captain Ryan Villasario regarding sa dugang pagiging impormasyon na Bombo Dennis sa naglutad nga shooting incident sa may area sa Barangay 1 Bombo Dennis. Okay, kanang bago tang patrol Bukarla. Yes, sakto gid Bombo Dennis ari na subong nagabot na ang aton sining bag-ogin nga patrol Bombo Dennis. So sa gyapon patigayon sa pagserbisyo ang aton sining Bombo Patrol Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, amoy nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Damong salamat, Bombo Carla May Defensor. So sa mga kabiyanan, mga balita atin po ni Bombo Carla gikan sa patrol. Sili nga po pala kay Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition. Of course, nakitaan nyo ba kabiyanan sa background ni Bombo Carla ang isa sa atong sili karon bag-ong mga Bombo Patrol, mga kabiyanan sa atong sili mga kabombo, mga Star Nation, para magpadayon sa atong sili servisyo sa inyo, pinagay sa ngita sa mga balita para madulong sa inyo makabinan sa madasig una kag masaling gusto nga balita ang Bombo Radio Philippines may 12 naman karon ka mga bag-o nga unit sang Bombo Patrol nga ginbaka sa Bombo Radio Philippines amoy ni ang brand new 2022 model D-Max FlexiCube nga mga Bombo Radio Patrol mga kabinan. Ang ini nga 12 ka brand new units ang panibago nga dugang sa mga robing Bombo Radio Patrol nga nagaserbi bilang bulos o kon pag-ilis sa mga daana nga mga salakyan sang tanan nga mga Bombo radio station nationwide mga kabinan. Sa kada 3 ka tuig network nagabakal sa mga bago nga news patrol na tuti bilang kabahin man sang suporta agad makahatag pa rin sang dugang nga serbisyo sa at inyo sini nga mga tagpalamati namon mga kabombo namon nationwide mga kabinan. Para mas madasig pagid mas kanya mas madasig pagid ni bagong modelo ining bag-o karon nga 12 tanan ka mga Bombo Radio Patrol nga magaserbisyo naman sa inyo nationwide. Isa na diri ang Bombo Radio Bacolod sa bukusan nga Pilipinas may 23 tanan ka mga Bombo Radio Patrol. Standby na kamo sa inyo center doon ako labas ka mga nagapauna nga mga balita mga kaligay lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, araw ngayon na Lunes, Hunyo 6, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Abangan mamaya ang pag-anunsyo ng mga presyohan ng mga oil companies sa panibago na namang big-time oil price increase. Samantala naman, ilang tsuper na pilitan na ring tumigil sa pamamasada dahil pa rin sa sobrang taas na ng presyo ng petrolyo. 6.6 million pesos naman na italang pinsala sa sektor ng agrikultura dulot ng pagsabog ng bulkang Bulusan doon sa may Sorsogon. Samantala, sa kaugnay pa rin balita, si Health Secretary Duque pinagutos na rin ang pamamahagi ng mga supply at face mask sa mga apektadong residente, kasunod naman ang pagsabog ng Mount Bulusan. ASEAN ambassadors naman nag-courtesy call kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. Samantala, isang top official ng Amerika nakatagda ring bumisita sa Pilipinas makipagkita kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. Ang partido ni President-elect Marcos Jr. diniklara sa kanyang sose na nasa 272 million pesos ang nagastos sa kampanya noong May 2022 elections. Sa atin naman, police report, isang pulis ang patay matapos binaril yung suspect na patay din sa follow-up operation doon naman sa Cebu. At balita naman mula sa ibayong dagat, ang United Kingdom inanunsyo na magpapadala ng unang long-range missiles sa Ukraine. Sa sports balita naman, Pinoy champion Nonito Donaire at Japanese boxing star na si Naoya Inoue pasok sa timbang sa championship fight bukas, pero paggamit ng boxing gloves abay nahaluan pa rin ang kontrobersya kanina. At sa entertainment news, good news, si Miss World Philippines 2022 Gwendolyn Ferniol sinurpresa ng pamilya sa katatapos lamang na pageant. At live, nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation abay, kanya-kanya na nga ng abiso kanina itong mga oil companies sa Pilipinas. Kaugnay po naman ang kanilang panibago na namang price adjustment na ipapatupad simula bukas, araw yan ng Martes. Ayon sa PTT Philippines, mag-implementa sila ng price adjustment epektibo bukas ng alas 6 ng umaga, kung saan ang pagtaas sa gasolina ay aabot sa 2 pesos 70 centimos kada litro, habang sa krudo naman ay aabot sa 6 pesos 55 centimos bawat litro. Ganoon rin naman ay papatupad na presyuhan ng sea oil sa gasoline at diesel nga sa 6 pesos and 55 centavos. At yung kerosina naman ay merong pagtaas na abot naman sa 5 pesos and 45 centavos kada litro. Sa Caltex naman, ang simula mamayang alas 12:01 ng madaling araw, ipapatupad ang kanilang oil price increase. Ang Pilipinas Shell ay bukas ng alas 6 ng umaga. Magpapatupad sila ng kanilang oil price hike. Liban lamang sa clean fuel na dakong alas 8:01 na, bukas ng umaga sila magpapatupad ng kanilang oil price hike. Sa ngayon, ang domestic pump prices ay halos walang humpay sa paggalaw pataas at meron lamang 8 linggo na merong naitalang mga rollbacks nitong taong 2022. Sa latest data naman mula sa Department of Energy ay nagpapakita ng adjustment o pagtaas sa kabuuan na. Umabot na sa 23 pesos and 85 centavos kada litro sa gasolina. Umabot na rin sa 30 pesos and 30 centimos kada litro sa krudo. At umabot na po sa 27 pesos and 65 centavos kada litro para naman sa kerosina as of May 31, 2022. Batay pa rin yan sinilabas na report ng Department of Energy. Kaugnay pa rin ng balitang yan, ilang mga tsuper ang napilitan na ring tumigil sa pamamasada dahil sa sobrang taas ng presyo ng petrolyo. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Gerald Ulep. Hindi raw magdadalawang isip na tumigil na lang sa pamamasada at maghanap ng ibang trabaho itong ilang drivers dito pa rin sa Pasay City kapag tuloy-tuloy itong pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Una rito sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Piston President Modi Floranda, sinabi nitong
Mayroon na raw mga jeepney drivers ang napilitan ng tumigil sa pamamasada at naghanap ng ibang trabaho dahil na rin sa mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Anya maging ang ilang mga jeepney operators ay hindi na raw din inilalabas ang kanilang mga jeepney units dahil lugi na rin ang mga ito dahil sa mataas na presyo ng petrolyo. Bate sa ilang mga datos natin ay talagang mayroong mga operator na nag-ano na hindi ilalabas yung kanilang mga jeepney dahil talagang napupunta na lamang sa crudo yung kinikita ng mga driver. Lalo na sa ngayon ay pag tininan nga natin ay kung medyo nakaka 300 pesos to 400 pesos ay lalong bababa ito kasi yung 670 per liter ay malaking epekto sa mga hindi lamang sa hanin ng mga jeepney kundi sa hanin ng mga public transport. Dahil dito nagbanta ngayon si Floranda na magsasagawa sila ng transport strike para kalampagin ang ating pamahalaan. Yung transport strike ay yan na ilihitimong karapatan at sinasangayunan ng batas. Pero sa ngayon ay pinag-aaralan nga natin na ano pa yung mga pwedeng gawin. Baka isang pwedeng gawin pa ay yung maglunsad ng mga pagkilos nga sa iba't ibang ahensya ng mga kumpanya ng langis para kundinahin itong seri nga ng pagtaas. Dahil lang ang isang monitor din natin ay sa susunod na Martes. Sa pera itong Martes na ito ay mayroon uling panibagong pagtaas ng produktong petrolyo. Kaya tayo ay siyempre yung ating panawagan nga ay magkaisa, kumilos at labanan itong mga ganitong mga pakana ng mga kumpanya na langis. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang jeepney drivers sa Pasay City, sinabi ni Jefferson na Venezuela na hindi umano malayong sasali rin ang mga ito sa transport strike. Hindi malabo mangyari kasi napag-uusapan na po ng asosasyon namin yan eh. Baka mag-strike kami. Napakahirap para sa aming mga jeepney driver na puro taas na lang yung nababalitaan namin eh. Magbababa ng maliit, babalik ng mataas. Pero para sa kanya, sakali umanong tumaas pa ang presyo ng mga produktong petrolyo sa mga susunod na araw, ay dadaanin na lamang niya sa sikap para kahit paano ay maiuwi ito sa kanyang pamilya. Sa panahon ngayon kasi kailangan tiyagaan na lang eh. Kasi kung hindi ka magtsatsaga, mas lalong walang mangyayari. Dati kasi kahit pa paano, sumusobra kami ng mga lampas pa sa minimum eh. Kalahating araw lang yon. Ngayon malabo na kasi apit na apit kami ngayon eh. Para naman kay Mang Sergio Sala, halos hindi na raw niya mabuhay ang kanyang pamilya dahil sa mahal na presyo ng produktong petrolyo. Dati-rati raw ay mahigit 1,000 ang kanyang kinikita sa isang araw pero ngayon 400. 400? Kasya naman yon. Kulang. Kulang talaga. Dati magkano nung mura pa ang diesel? Hindi ka bababa 1,000. Mga 1 to 1.5 ganyan. Kahit 1,000 ang bondire, kaya naman gawa ng mura lang yung diesel. Ito, toto to eh. Simula alas 5 hanggang alas 7 ang makarga nito, toto. 2,200. Mapipilitan naman umano si Ronald Agaton na tumigil na lamang sa pamamasada kapag patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa mga susunod na araw. Depende sa operator. Depende rin sa driver, sir. Pero para sa akin, sir, pwedeng tumigil, sir eh. Kasi kung ganyan lang ngayon, wala na kami halos may uwi niyan, sir. Sa ngayon, kinikita lang namin, sir, 300 hanggang 400, sir. Dati, sir, nung wala talagang pandemic, naka 700, 800. Tapos hanggang anong oras po yung makakauwi na yun, sir? Gabi na. Siyempre, sir, kukonsumo rin kami ng diesel, boundary. Okay lang po sana kung sarili ko itong jeep. Hindi rin po eh. Sa ngayon, sir, talagang kailangan tiyagaan. Ngayon, pag mabiyahe po ako ng 3 a.m. to 4 a.m. hanggang gabi na po. Gabi na po ako nauwi. Talagang tiyagalan talaga. Kailangan. Tapos pagka minalas-malas ka pa, pagka nahuli, ay ganun talaga. Ganun talaga yung sitwasyon ng mga driver. Sa kabila naman ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ay hindi pa rin daw maiwan ng transport groups ang tradisyonal na jeepa na tinaguriang hari ng kalsada. Nang matanong ng Bombo Radio si Floranda kung ikokonsidera ba nila ang pag-shift mula sa traditional na jeepney sa e-jeepney ay hindi raw ito nakikitang solusyon ng kanilang grupo dahil
lalong mababaon ang mga tsuper. Kung magpapalit tayo ng mga minibus, lalong mababaon sa hirap, sa utang, yung ating mga operator. Pagkat sa ngayon ay yung mga inilalako ng gobyerno ng mga minibus, nagkakahalaga yan ng 2.6 million to hanggang 3.3 million. Ay sino yung maliit na operator ang may kakayanan ng pumasok sa ganitong andanan? Kaya hindi ito yung magre-resolve sa usapin ng kalagayan ng sektor ng public transport. Sa atin ay malinaw yung ating panawagan sa gobyerno. Kung talagang ang layunin ng gobyerno ay ayusin yung ating public transport batay sa sinasabi nila sa kanilang programa, bakit hindi nila payagan ng mga operator ng mga traditional jeepney na mag-rehabilitation na lamang o i-rehab ang ating mga jeepney? Dahil ito naman ay matagal na nating napatunayan. Halos umaabot na tayo ng 78 years na nagsiservisyo sa mamamayan. Mula nga doon sa maiksing na jeep, mula sa 3 naging 4 niya, naging 5. Ngayon ay meron na tayong 30-seater. Ibig sabihin nun ay kaya nating i-modernize, kaya nating ayusin ang ating public transport. Lalo na mahalaga dito yung ipakita din ng gobyerno yung kanyang determinasyon, yung pagsuporta niya sa pagpapaayos ng ating public transport. Bukas ay magpapatupad na naman ang mga oil companies ng malakihang umento sa presyo ng mga produktong petrolyo at ang diesel ay papalo sa mahigit 6 na piso. Inaanunsyo ang oil price adjustment sa araw ng Lunes at ipinatutupad naman sa araw ng Martes. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala sa karagdagan pang balita update dahil nag-abiso ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS na posible pa rin na magkaroon ng panibagong phreatic eruptions sa Mount Bulusan sa probinsya ng Sorsogon. Ayon kay PHIVOLCS Director Renato Solitum Jr., base na rin sa nakalipas na pagsabog, maaaring mangyari ulit ang panibagong phreatic eruptions sa mga susunod pang araw, linggo o buwan. Kung kaya't patuloy ang pagpapaalala ng PHIVOLCS sa mga residente malapit sa bulkan na maging masunurin at iwasan ang pagpunta malapit sa tinatawag na permanent danger zone. Sa kabila naman nito ay wala pa namang nakikitang indicators sa ngayon para sa pagtataas ng alerto sa bulkan sa alert level 2. Ayon kay Solidum, kanilang imomonitor patuloy ang posibleng magmatic activity sa antas ng sulfur dioxide na kasalukuyang masyado pang mababa at wala ring evidence na may mga kasunod na lindol na mangyayari. Sa ngayon, ang nakitang aktibidad sa bulkan ay hydrothermal o pag-init ng tubig na nagpapakita ng posible pa rin panibagong explosion ng bulkan. Samantala sa kaugnay pa ring balita, maki-update tayo sa epekto pa rin, initial na pinsala o damages. Doon po naman na sa agrikultura, dyan po naman sa pag-alburuto ng bulkang Bulusan. Kamusta ngayon dyan sa lugar ng Kabikulan ng Sorsogon, Bombo Radio Legazpi? Umabot na sa 6.6 milyon pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura dahil yan sa pagsabog ng bulkang Bulusan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Uban Municipal Agriculturist Leo Tabing, mula ang nasabing pinsala sa mga barangay lamang ng Puting Sapa at Buraburan na pinaka-naapektuhan ng ashfall. Dahil sa makapal na abo, nasira ang mga pananim na sitaw, ampalaya, kalabasa, pakwan, paminta, mais, saging at maging abakal ng mga residente. May ilang mga hayop na rin ang pansamantalang inilikas upang maiwasan na magkasakit dahil maaari umano itong magkaroon ng respiratory disease o diarrhea dahil sa ashfall. Samantala pagdating naman sa mga evacuees, nasa 173 na mga residente mula sa Puting Sapa ang nananatili pa rin sa ngayon sa mga evacuation center doon ito sa parte ng Barangay Tughan. Inaasahan naman na papalikasin na o pababalikin na sa kanilang mga tahanan ang mga residente sakaling wala ng aktibidad sa susunod na 2 araw. Bombo Elmar. Bombo Radio Legazpi, Bombo Romeo, nakikita kasi namin dyan sa video, dyan sa Facebook at YouTube channel, na yung mga lugar, nakuha nga ito ng PHIVOLCS, kasama doon yung drone shot, parang mga putik siya, maging yung mga malakihan, malawakan na plantation dyan, ganun ba katindig at gaano kakapal yan, yung kumulapol dyan na kulay putik na abo sa maraming lugar dyan, Bombo Romeo?
Yes, Bombo Elmar, talaga napakakapal nga ng abo na bumagsak dito sa naturang mga barangay. Doon ito sa parte ng Puting Sapa at sa Buraburan. Ayun nga sa ating nakausap na agriculturist, si Sir Tabing, ay napakadelikado nito para sa mga pananim, lalo na doon sa mga saging dahil nga dito sa abo ay namamatay yung mga pananim na yon. Dahil nga doon na umabot na 6.6 million ang danyos, maging yung mga hayop apektado na rin ito. Ayun nga kay Sir, sa nakapanayam natin dahil dito maaari umano na magkaroon ng mga respiratory disease itong mga hayop kung sakaling malanghap nila itong abo at kung sakali naman na makakain sila ng mga pananim o damo na may abo ay maaari silang magkaroon ng diarrhea. Ganun palang epekto, no? Matindi din pala. By the way, Bombo Romeo, narito yung binabanggit mo, yung agriculturist si Mr. Leo Tabing, narito si Mr. Leo Tabing. Tatamaan siya ng respiratory disease. Lalo-lalo na pag yung makakain nila ng mga damo affected by the aspol, yun ang magiging risk na magkakaroon respiratory disease. Bombo Romeo, kumusta naman ang lagay ng panahon dyan? Kasi may mga pagamba dito, yung mga tinatawag ba yun, pyroclastic materials, na makadagdag papanganib doon sa mga residente. Malapit dyan sa paligid naman ng Bulkang Bulusan, Bombo Romeo? Yes, Bombo Elmar, sa ngayon ay medyo makulimlim ang panahon dito sa bayan ng doon sa parte ng bayan ng Huban. Kaya nga yung mga otoridad ay pinag-iingat itong ating mga residente, partikular na po doon sa 4 kilometers permanent danger zone. Permanente na yan, walang pinapapasok ng mga residente. At doon naman sa extended na 2 kilometers danger zone, doon yan sa parte sa Bulusan, bayan ng Bulusan at sa bayan naman ng Huban ay pansamantala rin na hindi pinapalapit yung mga residente dahil nga dito sa banta nitong pyroclastic materials. Kung ganun, may pangalan din yan, parang lahar ba? I'm just curious, itong lugar ng Bulusan area ng Bulkan, yung Huban lalo na, umabot ba yung abo doon sa Sorsogon City and also dyan sa may Legazpi? May mga abo ba dyan na napadpad ng hangin, Bombo Romeo? Yes. Bombo Radyo Legazpi. Okay, ang tanong ko kasi, ulitin ko lamang, Bombo Romeo, kung yung mga abo na yan na ibinuga mo lang sa Bulkang Bulusan, umabot ba doon sa Sorsogon City, sa mismong sentro, o hanggang din dyan sa may bahagi ng Legazpi kung inabot din dyan? Kung ganun kalayo, kasi maraming mga taga Metro Manila, iba pang dako sa Metro Manila at gina rin sa mga probinsya sa ating bansa, mga taga dyan po sa Sorsogon. In fact, itong lugar ng Sorsogon dyan, dinadaanan yan ng mga patawid ng Roro papunta ng Samar Leyte, papunta ng Camindanawan, at yung iba dyan ay galing ng Metro Manila. So kung apektado rin yung biyahe ng mga bus mula rito sa Metro Manila patungo dyan sa may bahagi ng Kabikulan, lalo na tatawid sila dyan sa may Matnog area. Patungo naman doon pagtawid na sa kabilang dako ng Samar, Leyte at patawid pa doon ng Mindanao. Sige, babalikan na lamang kita mamaya, Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romis, na dagpang mga detalye ng mga balita. Ugnay pa rin itong pag-aalburuto ng Bulkang Bulusan. Maraming salamat, Bombo Radyo Legazpi. Samantala naman, ipinag-utos na ni Health Secretary Francisco Duque III ang pamamahagi ng mga supply at face mask sa mga apektadong residente. Kasunod na rin yan ng pagsabog o phreatic eruption na nangyari sa may Bulkang Bulusan sa may Sorsogon. Ilan dito ay ang pamamahagi nga ng N95 mask at N88 surgical mask para na rin maprotektahan ng mga residente doon mula sa ashfall at sa impact nito sa kanilang mga mata. Nakapagpamahagi na rin ang Department of Health ng mga hygiene kits, mga tubig at water containers na kanilang kakailanganin. Nag-abiso naman ang DOH sa mga individual na iwasan ang pagsusuot ng mga contact lenses, iwasan din ang paglalabas sa kanilang tahanan at siguruhing ang kanilang mga bintana ay natatakpan gaya na lamang ng mga wet blankets para hindi makapasok ang ashfall mula sa pagsabog ng bulkan. Ayon pa kay Duque, nakamonitor na din ang local frontliners sa sitwasyon
sitwasyon ngayon sa mga evacuation centers. Posible din umano na magtungo nga ng personal si Pangulong Rodrigo Duterte doon sa Sorsogon. Kung maalala nga kahapon, June 5, biniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS na nangyari ang pagsabog ng bulkanda kung alas 10:37 ng umaga at tumagal nga ito ng 16 na minuto. Itinaas ang alerto sa may Mount Bulusan sa Alert Level 1 o yung Low Level Unrest. Ang mga apektadong lugar sa Ashfall ay doon nga sa Huban at Kasiguran. At sa nakalipas nga 24 na oras, nasa kabuang 29 na mga volcanic earthquakes na ang na-monitor sa Bulusan Volcano. Bunsod pa nito, ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 4 na kilometrong radius ng permanent danger zone, kabilang na rin ang extended danger zone. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, nilinaw po ngayon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na ang bagong gawa ng mga Bicol International Airport at yung iba pang mga airports malapit sa Bulkang Bulusan ay ligtas naman at walang damage. Ito ay makarang magbuga ng abo ang bulkan at maraming lugar ang inulan ng kulay putik sa mga lugar ng Sorsogon at kalapit na mga lugar. Ayon sa statement ng CAAP, wala naman silang na-monitor hanggang sa ngayon na mga pinsala sa mga airports malapit sa bulkan, lalo na ang maliliit na paliparan sa may bagay ng Sorsogon, yung lugar ng Masbate, Catanduanes at doon sa Pili, Camarines Sur. Andito kay CAAP Area 5 Manager Cynthia Tumanot na natili umano ang operasyon ng mga airports lalo na sa commercial flights ay hindi rin naman daw apektado. Ito ay sa kabila na ang CAAP ay nagpalabas ng tinatawag na Notice to Airmen o NOTAM na ipinagbabawal ang mga flights sa bisinidad ng Mount Bulusan na aabot sa distansya ng 10,000 feet mula sa bulkan. Inabisuhan din ang mga piloto na iwasan din yung paglipad malapit naman sa bungangan ng bulkan dahil sa papakawala ng abo nito o kaya bigla ang phreatic eruption na maring delikado naman sa paglipad ng mga eroplano. Dumako pa tayo sa mga ibang balita. Nag-courtesy call kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. ang mga ambassadors mula sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ngayong araw sa may headquarters nito sa Mandaluyong City. Kabilang sa mga nag-courtesy call ay sina Brunei Darussalam Ambassador to the Philippines, Joharia Wahab, Cambodia Ambassador Fan Pueb at si Indonesian Ambassador Agus Wiruhu at Lao People's Democratic Republic Ambassador Sun Ken Luang Munintun. At si present din sa naturang nga courtesy call si Singapore Ambassador Gerard Ho, Thailand Charge d'Affaires Thawat Sumitmore at Vietnam Ambassador Wang Hoi Chung. Nagipagkita rin kay Marcos Jr. ang Italy Ambassador to the Philippines na si Marco Clemente. Sa pakikipagkita nito sa Brunei Darussalam Ambassador, sinabi nito na magbibigay ng imbitasyon para kay Brunei Sultan Hassanal Bolkiah si President-elect Marcos Jr. para dumalo sa kanyang presidential inauguration sa may Hunyo 30. Una na rin na ilan sa mga ambassadors ang nag-courtesy call kay Marcos Jr. sa mga nakalipas na linggo para magpaabot ng kanilang pagbati sa kanyang pagkakapanalo sa 2022 national elections at napag-usapan rin ang bilateral relationship ng Pilipinas. Samantala naman, nakatakdang bumisita raw sa Pilipinas ngayong buwan ng Hunyo ang US Deputy Secretary of State na si Wendy Sherman at inasa makikipagkita daw kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. Kabilang ito sa Asian visit ng US diplomat mula June 5 hanggang June 14. Maliban sa Pilipinas, bibisitahin din ni Sherman ang Korea, kasama nga rito yung Vietnam, ang Laos at ang Pilipinas nga. Sa pagbisita ng natura namang top envoy ng Amerika dito sa Pilipinas, inasa makipagkita rin ito sa mga senior officials ng incoming at outgoing administration para talakayan pa ang bagong mga hakbang para mapalakas daw ang bilateral relations sa pagitan ng Amerika at Pilipinas. Noon nang nagipagkita din si US Charge d'Affaires Heather Variaba kay Marcos Jr. kung saan kanilang napag-usapan ang posibleng pagpapalawig daw at redefining itong tinatawag na Visiting Forces Agreement o VFA sa issue pa rin sa seguridad. Samantala, issue pa rin itong kayang may bababa sa administrasyon ng 20 pesos sa 1 kilo po ng bigas. Ano kaya ang masasabi rito ng Department of Agrarian Reform kung kaya ba talaga maging mura yung pagbili po ng ating kilo ng bigas? May mga detalye dito si Bombo Dennis Samito.
Joint effort na, Bombo Elmar, ang Department of Agrarian Reform at Department of Agriculture. Yan ay kasunod nga ng naisin ng President-elect Bongbong Marcos na maging 20 pesos ang benta ng kada kilo ng bigas. Yan ay para may sa katuparan ng naturang plano, may mga hakbang na kinakailangan gawin. Ayon kay DAR Secretary Bernie Cruz, bumabalangkas na agad sila ng mga hakbang at may binuong committee para tutukan yung pag-aaral ukol sa mababang halaga ng bigas. At alinsunod nga sa naging resulta ng kanilang pagsusuri, achievable daw ang 20 pesos kada kilo ng bigas. Maging ang Department of Agriculture ay una na rin nagsabi at ginagawa na rin ang kanilang hakbang para dito, base na rin sa kumpirmasyon ni Agriculture Secretary William Dar. Ang pagsakatuparan ng 20 pesos sa bawat kilo ng bigas ay natapat naman yan sa 34th anniversary ng Comprehensive Agrarian Reform Program law at ito yung pamamahagi ng mga lupain na para sa mga magsasaka nating mga kababayan. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni DAR Secretary Bernie Cruz. Mula po nung nagsalita ang President-elect natin, si President Bongbong Marcos, na ang bigas ay pwedeng maging 20 pesos per kilo para sa ating mamamayan. Ang Department of Agrarian Reform ay nag-create ng committee, ng grupo, para po pag-aralan yung ating kung kakayanin ba talaga na magkaroon ng 20 pesos na bigas para sa ating mga mamamayan. At inilunsad po namin yung tawag namin ay programang Benteng Bigas para sa mamayang Pilipino. So, ngayon po, napag-alaman natin at sa ating pagsusuri at pag-aaral na kakayanin po sa pamamagitan ng aming programa na Mega Farm. Katulad po ng sinasabi natin dati lagi, no? Na nung nagsimula po na mag-distribute tayo ng mga lupa, yung productivity, commercial productivity po ang ating medyo naapektuhan at hindi nabigyan ng pansin. No? Naging subsistence farming po tayo. Kaya medyo kinapos tayo ng supply ng bigas. Naging mahal po ito para sa ating mga magsasaka. Pero pag meron po tayong programa na maayos, muli pong magiging commercially viable yung production ng ating bigas. No? Sa pamamagitan ng pag-organize doon sa ating mga farmer beneficiaries at diretso na matutulungan natin sila at may engganyo na mag-produce ulit ng palay. Bahagi yan ng pahayag ni DAR Secretary Bernie Cruz, kaugnay pa rin doon sa kanilang mga hakbang na maibaba ang presyo ng bigas hanggang 20 pesos na abot kaya ng ating mga kababayan. Bombo Elmar? So nakakahulugan, Bomboy, hindi imposible, pero ang malaking tanong dyan, kung sakasakali may binabanggit siyang mega farm, kailan kaya yan? Baka abutin tayo ng siyam-siyam bago maabot yung target na yan. Although ang sinasabi naman ni in fairness kay President-elect Marcos, yan ay adhikain nila, target nila, Bombo Dennis, ha? Well, sabi ni Secretary Bernie Cruz, ay natapat daw ito dito sa anibersaryo ng CARPLO at plano nila umpisahan na yung komprehensibong mga hakbang at suggest actually, Bombo Elmar, yung anibersaryo ng CARPLO na siyang pinagmulan nung kampanya sa maramihang produksyon ng bigas. So may sasakatuparan naman na ito sa alinsunod dun sa program nila na Mega Farm at tuloy-tuloy na yan hanggang maabot nila yung 20 pesos na kada kilo ng bigas, pero hindi naman agad-agad, Bombo Elmar. May mga prosesong kinakailangang daanan. Kung mega farm, hindi na ba kailangan yan? Baka naman puro import tayo, pag-angkat ng bigas, ha, Bombo Dennis, buhusan dito para mababa yung presyo. May nababanggit bang gano'n, Bombo Dennis? Well, bahagi ng konsiderasyon yung importasyon. Pero yung mega farm, ibig sabihin, dito mismo sa atin manggagaling yan, Bombo Elmar.
Kasi kung mega import, malamang yung galing nga sa iba yung dagat. Pero dahil ang programa nila ay mega farm, ang paiigtinging kampanya ay yung mga lupang sakahan. At kumbaga i-activate yung mga ipinamudmod na lupain para sa pagsasaka na nasa ilalim nga ng Comprehensive Agrarian Reform Program dahil 34 years na ang nakakalipas mula ng umpisahan yan, yung pamamahagi ng mga lupain sa mga magsasaka. So titingnan kung nagiging produktibo at kung hindi at kung may mga adjustment na kinakailangan gawin, ay yan yung kinakailangan isakatuparan sa lalong madaling panahon para maabot yung target na yan, Bombo Elmar. At kung available yung iba pang tulong para sa mga magsasaka, yan naman ang pagtutulungan ng dalawang ahensya ng gobyerno at ito nga yung Department of Agriculture at Department of Agrarian Reform, Bombo Elmar. Isa pang problema nakikita natin dyan, Bombo Dennis, mga outgoing secretary na rin itong yan, sina DAR, Secretary Cruz, at DA, Agriculture Secretary William Dar. Ang problema din yan kung susundin nila yung kanilang programa na yan para naman sa pagpapalakas pa ng agrikultura sa next o incoming administration, Bombo Dennis. Ganun na nga, tama yan, Bombo Elmar. At in consideration doon sa pagtatalaga ng mga bagong opisyal, nangako naman sila ng smooth transition sa hinaharap na panahon. Sige, maraming salamat sa balitang yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, mga kabombo kay Star Nation, iba pang mga balita, diniklara ng political party ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. na Partido Federal ng Pilipinas sa Statement of Contributions and Expenditures o SOSI na nasa 272 million pesos daw ang nagastos nito sa kampanya nitong nakalipas na manhalalan. Ayon kay Attorney George Brayones, ang General Counsel ng partido, ang halagang ito na nagastos sa nakalipas na presidential campaign at mababa raw sa maximum expenditure na tinakda naman ang batas o 337 million na pinapayagan sa ilalim ng National Political Party ng COMELEC. Nilagdaan ang 400 pahina nitong Statement of Expenditures at inihan yan sa Commission Elections ni National Treasurer nila ng Partido Federal na si Anton Lagdameo na napili naman ni Marcos na kanyang incoming maging Special Assistant to the President sa ilalim ng kanyang susunod na administrasyon. Nalinaw naman ni Attorney Rico Alday na naturang partido na ang halagang ito ay ang nagastos lamang ng political party kung saan ang malaking halaga daw nito ay nilaan para sa television advertisement. Inilaan din ng partido ang malaking halaga naman mula sa 72 million pesos para naman sa kanilang mga rally expenses. Samantala, sa karagdagang balita, hindi kinatigan ng Sandigan Bayan ang motion para i-dismiss ang criminal charges na inihain laban sa negosyanteng si Janet Lim Napoles at apat na iba pang akusado sa umano'y irregular implementation ng agricultural development programs na pinondohan ng 15 million pesos mula yan sa Priority Development Assistance Fund o PDAF ni dating Nueva Ecija 3rd District Representative Aurelio Omani noon pang taong 2005. Ibinasura ng Anti-Graft Court ang magkahiwalay na motion para sa paghahain ng demurrer to evidence ni Napoles kasama na si DA Regional Executive Director Officer in Charge Renato Manantan at Accountant 3 Narcisa Maningding. Denied din ang motion na inihain ng samahan ng mga manininda ng prutas sa gabi o President na si Anita Tansipik at Collector Corazon Bautista. Kung magugunitangan na dismiss na noon pang taong 2019 ang criminal charges laban sa dating congressman na si Omani sa kanyang PDAF case dahil sa paglabag sa kanyang karapatan para mapabilis ang disposisyon ng kaso. Samantala pa rin sa patuloy pa ng ating mga balita, posible manong inabot ng 15.4 million pesos ang utang ng pamahalaan kung hindi naging maingat daw sa paggastos o walang disiplina sa paglustay ng pondo ang Administrasyong Duterte sa pagtugon sa nakalipas na 2 taon ng pandemya ng COVID-19. Ito naman ang tinuran ngayon ng Department of Finance Undersecretary Hel Beltran sa gitna na rin ang paglubo pa ng utang ng bansa sa 12.76
trillion pesos nitong pagkatapos na nakalipas na buwan ng Abril. Ayon dito kay Beltran, gumastos ang national government ng kailangang pondo pero hindi higit sa kaya lang ng bansa. Ayon kay Beltran, tinutukan kasi itong pandemic response ng gobyerno yung sustento sa pinakamahalagang health interventions tulad ng pagbili ng bakuna at emergency relief measures o ayuda para sa pinakamahirap na populasyon na matinding naapektuhan naman ng pandemya. Sa ilalim niya ng Bayanihan to Recover as One Act o Republic Act 11494, masusing binantayan daw ng Department of Finance na malimitahan lamang sa 140 billion pesos ang pondo sa kabila ng maraming pagtutol ng iba't ibang mga stakeholders. Sa katunayan niya, ayon pa sa Department of Budget, hindi sinuportahan ng pamahalaan ng ilang stimulus bills na kapwa nagmumungkahi na maglaan ng daang-daang bilyong pisong pondo dahil sa batidan niya nilang magpapatas ito ng deficit at utang ng Pilipinas. Para raw matugunan ang epekto ng pandemya, sinabi naman ni Beltran na umutang ang pamahalaan mula sa tinatawag na multilateral partner institutions para makabili ng sapat na supply ng bakuna para sa target population. Naging daan niya ang vaccination program ng pamahalaan, pagpapatupad din ng alert level system na may granular lockdowns at dinagdagan pa ang kapasidad sa mga pampublikong transportasyon para muling mabuksan naman ang ekonomiya at maibalik ang trabaho ng maraming mga Pilipino. Samantala, kumbinsido naman si Senator-elect Francis Escudero na kwalipikado si incoming Senator Robin Padilla na maging chair ng Senate Committee on Constitutional Amendments. Paliwanag ni Senator Escudero na isa ding abogado na maaaring maging committee chair ang sinumang senador at walang special qualification anya para pamunuan ang isang komite. Kung kaya't kwalipikado anya si Senator Padilla gaya ng ibang mga senador na nahalal para magsilbi sa isang posisyon, tulad ng pagiging isang chair sa anumang komite na inihalal ng majority ng mga senador. Iginiit din ni Senator Escudero na walang sinumang senador ang dapat na ma-discriminate at husgahan lamang dapat ito base sa kanyang mga ipinakitang performance matapos magsilbi sa isang naturang posisyon. Nauna na rin nagpahayag nga ng payo si outgoing Senate Minority Leader Franklin Drilon ang kay aktor na at Senator-elect na si Senator Padilla na kailangan pa nito ng masusing pag-aaral sa kanyang responsibilidad na pamunuan ng Senate Committee on Constitutional Amendments. Hindi lamang kasi legal knowledge ang kailangan sa paghawak ng naturang committee, kailangan din anya na mayroong exposure sa konstitusyon at sa mga revisions ng mga codes at mga batas gaya na lamang po ng Civil Code, Revised Penal Code, Corporation Code at lahat ng mga codified law. Samantala, sa ibang balita naman, pagtanggal daw ng COVID-19 Public Health Emergency muling iginit naman ng Presidential Advisor ng Duterte Administration. May detalye pa rito si Bombo Jane Buna. Muling iginiit ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang mungkahi nito sa Department of Health na tanggalin na ang State of a Public Health Emergency sa bansa. Ito ay sa kabila ng reaksyon ni Health Undersecretary at spokesperson Maria Rosario Vergere na kailangan munang dapat pag-aralan ng maayos ng gobyerno ang mga epekto ng pagtanggal sa state of calamity na dulot ng pagsisimula ng COVID-19 dahil magkakaroon ito ng implikasyon sa mga patakarang may kaugnayan sa pandemya. Ngunit sinabi ni Concepcion na ang pag-alis sa estado sa public health emergency ay magtataguyod ng kumpiyansa sa populasyon at mag-aangat sa mga antas ng alerto. Anya, ito na ang tamang panahon dahil sa buong mundo nagsisimula ng ipagpatuloy ang normal na aktibidad ng mga ekonomiya. Dapat anya tayong tumuon sa paglikha ng trabaho, pagbubukas ng lahat ng mga lugar, pagpapatuloy ng mga personal na klase at paghikayat sa mga tao na bumalik sa trabaho. Dagdag pa nito na maaari naman ibalik ng kagawaran ang pagpapatupad ng mga alert levels kung makitaan muli ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. So, I understand that under the state of public health emergency, it allows us greater flexibility in funding all of these vaccines and medicines, etc. And that is obviously something to look into. But there may be other ways. So, but then again, if let's say a new variant comes back, like another variant that is not only more transmissible but deadly, then you can always bring back the alert levels. You can reinstate it and bring it back. But
as again, right now, the variants that are coming in are more transmissible, but are still mild, no? So I think we should move on, and other countries have been moving on already. And what I'm proposing is something that it's a shared responsibility, not just for the government taking all of the expenses for this, but eventually passing it on to those who can afford. Now, yung mga hindi may kaya bumili ng mga bakuna, mga medisina, then maybe that's where the government will have to continue to support, no? These people. Yung mga private sector, yung iba na may kaya, then maybe that responsibility can be passed on. So this is not to be done, I'm saying, maybe in the next weeks, but we have to start talking about it. We have to start planning anong strategy natin dito sa mga bakuna. Bibili tayo ng ganyan karami or we will scale down. There are talks that the second booster is, I was told, it's not as effective, but from my readings, it's still effective. So we have to have better clarity here, no? And hopefully, there will be more flexibility, especially in granting these second boosters to people above 50 years old. Muling inulit ni Concepcion na sa pag-uuri ng Centers for Disease Control and Prevention, ang Pilipinas ay isinailalim sa pinakamababang travel risk classification. Ngunit iginiit naman ni Vergere na maraming operational implications kung aalasin ang state of calamity dahil may mga pulisiya gaya ng Emergency Use Authority na mga bakuna at gamot para sa COVID-19 na mapektuhan. Nilinaw naman ni Concepcion na hindi naman yan ninanais na mangyari ito sa Duterte administration. Kailangan ng umano na magkaroon ng game plan ng bansa sa susunod na hakbang dito. Ang pananaw ko dito, hindi ko naman sinasabi na itong administration ni President Duterte ang gawin nila to, no? Kailangan we should start to discuss kasi the concern is that pag tinanggal yung public state health emergency, yung pagkukunan ng budget nila sa mga pagbibili ng bakuna at medisina baka mawala, no? So, pero may mga paraan dapat tignan rin yan kung paano natin pwedeng i-budget rin yan at least malalaman natin anong game plan kasama natin ang private sector kasi nakikita natin ang utang nating tumataas at hindi naman siguro kaya ng government na lahat itong igastos nila. So eventually over time part of this responsibility will be shared, no, with us in the private sector, pati yung publiko who can afford to pay the vaccines. Katulad ng mga vaccines na para sa flu vaccine natin, pneumonia, sa atin tayo rin ang bumibili nun, yung the public, no, not the government. So we want to lessen the burden and I think we're reaching that point na COVID is under control and ang mga kaso natin are muted and nakita natin ang hospital halos hindi naman overwhelmed. Very low cases. There's some hospitals with 1 or 2 cases. So we have to start already planning on how we can transition and eventually remove this state of public health emergency. Nauna nang iminungkahi ni Concepcion na gawing optional ang pagsusuot ng face mask sa labas, ngunit dapat itong manatiling mandatory sa mga panloob na sitwasyon, lalo na sa pampublikong sasakyan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Nakatulong naman ang magandang compliance rate ng mga Pilipino sa minimum public health standards at ang rollout ng vaccination kontra si COVID-19 ang pag-akyat ng rankings ng Pilipinas sa ika-33 pwesto sa Nikkei Asia COVID-19 Recovery. Iniulat ni Health Secretary Francisco Duque III na nasa 77% na mula sa 70% ng mga target population ng bansa ang fully vaccinated. Base naman sa data mula noong June 4 ng Department of Health, nasa mahigit 71 milyong Pilipino na ang nakumpletong nabakunahan laban sa COVID-19 habang nasa 67 milyon naman ang nakatanggap ng isang dose ng vaccine. Subalit nasa 14.2 milyong Pilipino pa lamang ang nakakatanggap ng kanilang booster shots. Maliban naman sa pagbabakuna, nakatulong din ayon kay Duque ang pagluluwag ng mobility restrictions sa karamihan na ng mga rehiyon sa Pilipinas na nasa alert level 1. Ipinunto ng kalihim
Inilihim na ang pagpapatupad ng alert level system sa bansa ay isa sa mga best practice na maaring maipagmalaki kung saan sa ilalim ng alert level 1 ay wala ng mga lugar ang nakasailalim sa malawakang community lockdown. Sa ngayon, nananatiling nasa low risk classification para sa COVID-19 ng Pilipinas sa kabila ng mga na-detect na mga pagtaas ng mga kaso sa lahat ng rehiyon, maliban na lamang sa Region 10 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala naman, dumako pa tayo sa karagdagang pagbabalita, ilang Pilipino nananawagan sa susunod na administrasyon na solusyonan ang kahirapan sa bansa matapos nga itong madagdagan pa yung bilang ng mga mahihirap na pamilya sa Pilipinas. Kaugnay niyan, may report si Bombo Marlene Padiernos. Nananawagan ngayon ang mamamayan sa susunod na administrasyon na gumawa ng paraan para masolusyonan ang kahirapang nararanasan ngayon sa bansa. Ito ay matapos na iulat ng Commission on Population and Development o POPCOM na nadagdagan pa at pumalo na sa 4.6% ang bilang ng may hirap na pamilyang Pilipino batay sa pinakahuling naging pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA. Sa pag-iikot ng Bombo Radio Philippines ay nakilala namin si Lucilo Oso Melancio Agreda, isang shoe vendor na pansamantalang sumilong para magpahinga dahil sa matinding sikat ng araw. Ayon kay Oso, maituturing daw niya na kabilang siya sa mga may hirap na tinukoy ng POPCOM at PSA. Mula pa kasi noong taong 2016 nang magsimula siya sa pagbebenta ng sapatos, kung saan ay maswerte na raw na kumita siya ng 400 pesos hanggang 500 pesos, ay hanggang ngayon ay wala pa rin daw naging pagbabago sa kanyang buhay. Aniya, kahit mahirap ay tsinatsaga na lang daw niya ang pagtitinda para lang may maiuwi at may maipantustos sa kanyang pamilya. Ito ang dahilan kung bakit umaasa siya na magkakaroon at mabibigyan ng magandang buhay ng susunod na administrasyon ang mga Pilipinong nagdurusa hanggang ngayon ng dahil sa kahirapan. Sinatsaga ko lang din po magtinda na kahit po sobrang hirap, makakain lang po ako, kami ng pamilya ko sa araw-araw po. Depende po mami. Kumikita po ako sa isang araw, 500, 400, pangkain mo pa po, bibili ka pa po ng bigas, ulam, kuryente, ilaw, hindi po talaga sasapat. Kung hindi ka lang po magtsatsaga, kailangan lang po talaga magtsaga lang po sa araw-araw. Kung mag-iipon ka lang po, kumita ka po 500, 100 tatabi mo, 100 pangkain mo, 100 pambayad sa mga kung ano-ano, kuryente, ilaw, tubig. Kaya sana po sa ganito mangyayari po, magkaroon naman po ng magandang buhay na po yung mga mahihirap na kagaya po namin mga vendor. Presidente po natin, sana po maano na po yung kahirapan na nangyari po ng gaya po ng nag-pandemic, kawawa po kami mga vendor. Tapos ngayon po na naghirap pa rin kami, sana po pagka umupo na po yung pinakaano na presidente, may mangyari naman po na maganda na po. Samantala, kaugnay nito ay ipinahayag ni POPCOM Executive Director Yusek Juan Antonio Perez III ang pagnanais nila na baguhin at pag-aralan muli ang wage policy sa bansa para makatulong na maibsan ang hirap na dinaranas ngayon ng ating mga kababayan. Batay kasi anya sa mga pag-aaral, lumalabas na 3 times ng kasalukuyang minimum wage ang kinakailangan para lubos na masuportahan ang lahat ng pangailangan ng isang pamilya. Nakabatay daw kasi dapat ang minimum wage sa pangailangan ng isang pamilya at hindi sa foreign investment at gayon din sa pangailangan ng business sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit nila isinusulong ang rekomendasyong kanilang inihain sa Department of Labor and Employment, Regional Development Councils at mga wage board na muling pag-aralan at gamitin ang living wage para alamin ang karapat-dapat na minimum wage sa bansa. Sa Ambition 2040, tinanong ang mga pamilyang Pilipino noong 2015 ng NEDA at lumalabas na kailangan nila at least 3 times yung current minimum wage nila. So kulang talaga ang minimum wage. Gusto na magkaroon ng bahay, panahon para magbakasyon, at iba pa. Yun ang ambisyon. Pero sa current minimum wage, hindi kakayanin yun. Matter of fact, you would be living below the poverty line pagka ganon. So the cure is, one solution would be baguhin, pag-aralan ang wage policy. Meron kaming recommendation sa POPCOM board na pag-aralan ng DOLE, pag-aralan ng Regional Development Councils, mga wage board, kung paano ma-approximate man lang gamitin nila ang poverty threshold as a way
to determine the minimum wage. Kami sa POPCOM, the minimum wage should be based on the needs of the Filipino family, not on the needs of business o kaya foreign investment. Bigyan natin ng halaga ang pamilyang Pilipino when we look at wage policy. Magugunita na una nang sinabi ng POPCOM na sa ngayon ay hindi nasasapat ang isang income earner kada sambahayan para masuportahan ang pangangailangan ng isang pamilya. Ito ang dahilan kung bakit dapat nila na hindi bababa sa 2 income earners ang mayroon sa isang pamilya para matiyak na may tatawid ito sa poverty line. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 6 na araw bago ang paggunita naman sa ika-120 araw na kalayaan o Independence Day sa araw yan ng linggo. Narito ang ilang pagbabalik tanaw kung ating ipapalala, June 12, 1898. Ito ang araw ng deklara ni Emilio Aguinaldo ang Philippine Independence Day doon sa Kawit, Cavite. Sarap ng maraming mga tao. Dito rin unang iwinigay-way ang bandila ng Pilipinas at si Emilio Aguinaldo nga bilang unang presidente ng Pilipinas. Alam nyo ba mga kabombo, itong si Aguinaldo mismo ang nagdisenyo ng Philippine flag? Sinasabing binisita noon ni Aguinaldo si Marcela Agoncillo sa Hong Kong at hiniling niya na gumawa ng bandila sa tulong ng kanyang anak na si Lorenza at ang pamangkin ni Jose Rizal na si Delfina Herbosa de Natividad. Inabot daw si Marcela Agoncillo sa pagtatahi ng Philippine flag gamit lamang ang kamay ng 5 araw. Si Marcela Agoncillo ang tinaguriang the mother of the Philippine flag. Yan ang ating pagbabalik tanaw, 6 na araw bago naman ang selebrasyon ng Araw ng Kalayaan. Samantala, ang Miss World Philippines 2022 naman na si Gwendolyn Ferniol sinorpresa ang pamilya sa katatapos lamang na pageant. Kaugnay niya na may detalyang Star Fem Bacolod. Sinorpresa ng kanyang pamilya si Miss World Philippines 2022 Gwendolyn Ferniol sa katatapos lang na pageant at naging worth it naman ito, lalo na dahil nasungkit niya ang corona. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Michael Angelo Bolivar Zayco, pinsan ni Miss World Philippines 2022 Gwendolyn Ferniol, nagbubunye silang magpamilya sa panalo ng Negrense Beauty Queen. Si Gwen na surprise kasi hindi niya alam yung mami niya at yung ang eldest brother niya as pupunta dun sa coronation night. So 2 days ago before the coronation, nandun na sila sa Manila. Yung sinabi ng Tita Vivian, sabi niya na your Tita Sim is already in Manila, but wag mo sabihin kay Gwen because she wants to surprise Gwen. And hindi naman siya na-feel nung umuwi siya because she's the queen mother nga, sinabi namin. O yung queen mother na kamusta na. She was very happy because yung pag-uwi niya is worth it na nakuha ni Gwen talaga yung top crown which is the Miss World Philippines. Dagdag pa ni Zayco, nasa ngayon ay meron silang ihahandang homecoming party sa pagdating ng Filipina French na si Gwen dito sa Negros Occidental. We will prepare for a homecoming, especially sa Negros. I think mag-courtesy call kay Governor and also dito sa Kabangkalan and also with Mayor para at least na makita rin ng tao kung ano yung products ng Negrense Beauty talaga. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala sa lalawigan naman ng Cebu, isang lalaking suspect din sa pamaril doon, abay napatay daw ng pulis. May follow-up dito ang Star FM Cebu. Napatay sa isinagawang hot pursuit operation kaninang umaga ang isang ex-convict na umano'y bumaril patay sa isang pulis sa bayan ng Consolacion, Cebu. Nangyari ang operasyon sa Sitio Tarcom, Barangay Lahog nitong lungsod ng Cebu at humantong sa pagkamatay ng suspect na kinilalang si Rinaldo Idel alias Tatsky, 42 anyos matapos itong manlaban sa mga otoridad. Sa ulat ng pulisya, tinutugis ito matapos umanong pagbabarilin ang isang pulis na nagsagawa ng validation report sa bayan ng Consolacion kagabi. Nakilala ang nasawing pulis na si Staff Sergeant Kirby Clyde Alinsog, 34 anyos at nasa critical na kondisyon naman ang kasama nitong police asset na si Gibson Tibon. Nag-conduct siya ng verification dun sa information na na-receive namin na mayroong bagong drug personality. Then, nung nilakad niya, yung nag-respond siya dun sa report, binerify niya yung subject kasama niyang informant. Then nung nakasense yung
suspect na sila ay pulis. Nakipagbuno ito sa ating pulis kasi may dalang baril ito. Tapos doon natamaan yung tropa natin. At after the incident, umalis siya. He fled to unknown direction. Kaya nagkaroon tayo ng hot pursuit. Bahagi ng pahayag ni Police Major Jude Librando Cebrero, Acting Chief ng Consolacion Police Station. Natunto naman ang pinagsanipuarsa ng Consolacion PNP, Mandawi City PNP at Cebu Provincial Police Office ang suspect sa lahog. Naaresto rin ang dalawa nitong umano'y kasabwat na sina Arian Gasala, 18 anyos at Danilo Aguilar, 27 anyos. Samantala, na-recover naman ang 2 baril sa loob ng silid ng napatay na suspect. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Doon naman sa Iloilo, isang commercial sex worker ang binaril patay ng riding in tandem. Alamin sa pagbabalita ng Bombo Radio Iloilo. Patuloy ngayon na pinaghanap ng mga otoridad ang mga riding in tandem suspects na bumaril patay sa commercial sex worker sa corner Valeria Ledesma, Iloilo City proper. Ang biktima ay si Apple Jane Castillo, 28 anyos at residente sa bayan ng Gimbali, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Colonel Leo Batiles, Director ng Iloilo City Police Office, sinabi nito na bago ang insidente, dumaan ang mga suspects sakay ng motorsiklo at makalipas ang 1 minuto, bumalik at binaril si Castillo. Nagtamo naman ng sugat sa ulo ang biktima. Sinasabing may kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang biktima noong 2015 at nakalabas ng kulungan noong 2018. Nang lumabas na sa kulungan, sinasabing nagtatrabaho ito bilang sex worker. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cristiano Echanova Losada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Sa boxing, abay, hinahabol pa rin ang kontrobersya ang rematch ng 2 kampiyon na sina Japanese star Naoya Inoue at Nonito the Filipino Flash Donaire. Ito'y matapos pumasa ang dalawa sa opisyal na pagtimbang kanina. Si Inoue ay eksakto lamang sa 118-pound division limit habang si Donaire naman mas magaan sa 117.8 pounds na timbang. Bukas na ang rematch so inaabangan na magkaribal kung saan nakatayan 3 korona, WBC, WBA at IBF Bantamweight title. Ito ay unification bout na maganap naman sa Saitama Super Arena doon sa Japan. Kanina sa harapan ng magkabilang panig, hindi nagkasundo ang magkanilang kampo sa uri ng brand ng boxing gloves na gagamitin. Galit na galit po itong si Donaire dahil sa hindi raw nakasilyado ang gloves na gagamitin ng Japanese superstar. Sa uli ay naayos din ang iringan sa gloves kung saan si Donaire aakyat bukas ng ring gamit naman ang blue at orange gloves ang kulay habang itong brand naman Inoue na kulay itim naman ang gagamitin bukas sa kanilang big fight. Bombo Entertainment News. Entertainment News. Ang English pop sensation na si Callum Scott may special message para sa kanyang mga Filipino fans. May chika dyan ang Star FM Baguio. May special message ang English pop singer na si Callum Scott para sa kanyang mga Filipino fans. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Callum, ibinahagi nito na kahit maikli lang ang naigugol nitong oras sa bansa sa kanyang unang pagbisita, ramdam pa rin nito ang init ng pagmamahal ng kanyang Pinoy fans. Mabuhay, our Filipino fans are incredible. I feel like I've got such a strong fan base in the Philippines and have not spent anywhere near as much time as I want to there. Like with all these artists, to do something in a country that already there is so much love, to collaborate with somebody else in that country that is also loved as much, if not more, is just so special. Kinig ni Callum Scott sa naging eksklusibong pahayag nito sa Star FM Baguio. Inamin rin nito na excited na siyang makabalik sa Southeast Asia. I would love to. As soon as I'm given the opportunity, I will be back in a heartbeat. Hopefully, I'll be able to perform this song with each of these artists live, which would be my dream come true. Noong 2018 nga ay nagtanghal ang international singer sa Pilipinas.
Kilala si Calum sa kanyang mga hit songs na You Are the Reason, No Matter What, at Dancing on My Own. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas, lalo pong nanghina ngayon ang halaga ng piso kontra dolyar sa foreign exchange ay umaabot ang isang dolyar 52 pesos and 82 centavos, Hong Kong dollar 54 pesos and 91 centavos, habang itong Singaporean dollar ay 38 pesos and 45 centavos, ang euro 56 pesos and 64 centavos, Saudi Riyal 14 pesos .08 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Adamogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio